Whoops! Ayo! Kumusta mga kawasak-wasak? Sa ngayon po, andito po ngayon ako sa, sa Angat, Bulacan, sa isang halabulakan. Sa ngayon po, meron po akong re-repairin dito na mixer. Papalitan ko po ng butas-butas na po kasi yung kanyang flooring, tapos mga siding, bulok na. Ngayon babaguhin po natin yung siding niya sa flooring, saka yung kanyang mga araro. Hindi na po natin ito papatagalin. Umpisa na po natin. Let's go! So ayan po yung ating mixer na gagawin natin. Ayan, kung mapapansin nyo po, bulok na bulok po yan. Butas-butas na yung dingding, siding niya. Tapos yung flooring po na yun, papalitan na rin po natin yan. Babaguhin na po natin yan. Ayan, kung mapapansin nyo, talagang sira na siya. Totally damaged na. Ayan po, makikita nyo. Pag masdan nyo po mabuti yan, talagang lulusot na yung mga halo. Hindi na po talaga siya tatagal. Binaklas ko na nga pala yung kanyang araro. Ayan po yung araro niya. Ayan. Ayan yung pinakapaan niya. Binaklas ko na kanina. Hindi ko lang nakuha ng video kasi nag-a-upload ako kanina. Ayan po yung kanyang axle. Ayan. Yung pinaka-ehe niya. Ayan. So talagang matagal na kasi ito. Hindi pa rin na nare-repair ito eh. Sa time po na ito inumpisan ko na pong katingin yung pinaka-siding niya. Kung mapapansin nyo po, iniksiyan ko na lang po yung video, hindi ko na po masyadong hinabaan kasi po malulobat na yung aking cellphone at hindi ko po na-charge kagabi. Yan. Bibilisan na lang po natin ang pagkaka video na to hanggang sa matapos. Pinakita ko na lang dito kung paano siyang katingin, pero hindi ko na po tinapos yung kanyang video kung paano siyang natapos na pagkating. At dyan po talagang ang hirap katingin kasi punong-puno ng semento. Tiniktik ko pa po yan pero marami pa talaga semento na nagdikitan. Hindi ko nilinis mabuti kasi papalitan naman ka ako. Hindi naman na siya. Hindi naman na talaga siya may babalik na maayos kasi nga bulok na talaga. Bago na talaga ang pamalit niyan. Yan ang ganahan ko yan. Open na kasi
Yun, so ipagpasensya niyo na po kung hindi ko napakita yung video na to kung paano ko siyang nilayout, kung paano ko siyang tinabas yung plate, kung paano kong binilog, nilagyan ng butas. Kung mapapansin niyo po may duktungan po yan kasi pwede kakasya yung isang plate may makitid po talaga yung isang plate kaya dinuktungan ko na lang. At nag-apura po kasi yung may-ari at kailangan itong matapos dahil meron silang order na maraming hollow block. Ayun, so ito po yung part nung nilayout ko na po yung kanyang labasan ng halo. Ayan, ginuhitan ko na po yan. 11 inches by 11 inches po ang kanyang laki. Ayan, at yung pong time na yun nakating ko na rin po. Ganoon lang po kabilis ang nangyari. Kaguhit pa lang may cutting agad. Ayan, pasensya niyo na po, short video lang po yung mga nagawa ko. Sa sunod pa naman po meron pa naman po kasang gagawin at tungkol na lang po ipapakita sa inyo lahat ng tutorial kung paano ko siya i-pedrasis para siya ay mabuo. So salamat po sa pag-intindi at talaga pong niraras ko po yan. Yan, hindi po natin kaanong nalinis. 13 lang yung pinantiyad ako kaya ganyan ay tsura.
Ilagay na natin yung paa ng mga araro. Kompleto na. Yan. Ngayon maglalagay naman tayo ng siding. Lagay natin siding para ano na, para matapos na. Okay, right. Yan, so guys, so kung nakikita nyo na ganyan, di ba ito pantay dito, yan. Tapos dito hindi pantay, o malaki yung awang niya dito, kulang sa hila, papalabas na ganun. Yan, pero doon naman nakaawang yan, o. Kung gusto nyo yan ipumantay, hihilahin nyo papunta rito, magamitan nyo lang siya ng kahoy. Katulad ng ginagawa ko dito, discarding Pinoy lang. Kung kahoy ilagay mo dito, diba? Ngayon, gumantay na siya, oh. Ito, banda rito, medyo nakaawang pa. Ngayon, pag nakaawang dyan, kung saan nakaawang, dumi tatapat yung kahoy para itulak siya palabas. So, ganun lang. So, yan, tapos na. Tapos na ating project na mixer. Full build na lang yan. Tapos kakabit yung axle, yung ano,